So, ito yung ingredients natin. Ito lang yung ginagamit kong onion kasi hindi ako mahilig sa onion kasi nga mabaho siya. And then yung ginger. And then yung sayote. And then yung jalapeno. And since wala akong malunggay, so ang gagamitin is spinach. And then yung chicken thigh natin. Ayan. And then of course, yung fish sauce ko na super konti na lang siya. Pero kasya naman siya, guys. So, igisa na natin yung ginger and onion. And then yung chicken natin. Ayan, guys. Mainit na siya. So, lagyan ko na siya ng oil. Cooking oil lang. Kahit anong oil. Pero kung may olive oil kayo, mas maganda. Pero hindi gamitin ko is vegetable oil. Ayan. Gabi na kasi dito, like 9 o'clock na PM. Pero, gusto kong magluto. Pero bukas, hindi na ako magluluto. So, lagay na natin muna, I think, yung ginger. So, ilagay muna natin yung ginger natin. Pero mainit na ba? Oh my god. I think mas maganda pag super init na. So, pinapakuluan ko yun kasi nga gagamitin natin for at instead no water yung ilalagay natin, ilagay na lang natin yan. I think okay na siya. Hinaan lang yun. So, lagay natin yung ginger. Kunti lang yung ginger na ilalagay ko dito kasi nga yung pinapakuluan natin is may ginger na siya. I mean, yung, oh my god, nahihirapan na ako. Yung pinapakuluan natin na, yung chicken broth actually, may linagay na akong ginger. So yan, pabayaan lang muna natin hanggang matanggal yung aroma niya. Yan, pag nakita mo siyang konting nagba-brown na siya, guys, ilagay mo na yung chicken. Yan, pabayaan muna natin siya hanggang maluto siya. Guys, so kung ganyan siya, pabayaan lang na matanggal yung mga water niya. Kasi chicken thigh yung ginamit natin kasi nga pag chicken thigh mas juicy. Ganon. Kaysa sa breast. Kasi yung breast, masyado siyang dried. Kaya ito yung ginamit ko. And kaya ako nagluto kasi nga may ubo pa ako. So, maganda yung chicken and ginger kung may ubo pa pa. Ayan. Pabayaan mo lang siya na mawala yung mga water niya. And then, medyo iprito lang, I think. Or, pag nawala na yung mga water niya, guys, ilagay na natin yung broth na ginagawa natin, I'm sorry.
So guys, medyo naggaganon na siya, oh. And then, kuha lang ng tissue, then tanggalin yung mga excess oil. Okay. So, itong tinola natin, hindi siya yung parang, naging na siya, millennials tinola na siya. Kasi nga, sa Pilipinas, may mga bone. And then, naalala ko dati. And guys, ouch! Ganon mo lang yung tissue mo para matanggal yung mga excess oil. Para mas maganda sa mamaya. Ayan. So, yung tinola na hindi siya traditional kasi nga I think hindi ganito yung traditional na pagtitinola. Ako sure. And then, lagyan natin ito. Ayan. Tapos, ouch! Nahulog na. I hate it. So guys, ilagay na natin yung pinakulaan natin ng chicken broth. Ayan. Kunti lang siya guys, pero okay lang yan. Maglalagay din ulit tayo ng water. Yung normal water. Yan, para ano siya. Tapos, pakuluan lang natin ng maybe 2 minutes. Takpan muna natin dyan. Then, balikan natin. So, ilalagay na natin yung ingredients natin, yung sayote. Tapos parang medyo malalaki lang yung hiwa ko guys, pero okay lang yun. And then, ilagay na din natin yung sili. Diba? Then, pakuluan lang siya ng konti. Takpan. Yeah, tingnan mo yun, may bone siya doon kasi pinakuluan ko yung bone. Then, siya yung ginamit kong panglagay ng water niya. Yan guys, kumukulo na siya. So, kuha ko ng spoon. So, may ubo pa talaga kasi ako. Yan. So, tignan natin kung anong lasa niya. Oh my gosh. Guys, ang sarap ng ginger. Super sarap ng ginger niya. Sana, pag nakain ko to, magiging okay na talaga ako. Kasi it's been like 2 weeks na, hindi na tumitigil yung ubo ko. So, lagyan din natin siya ng patis, yung fish sauce natin. I think, yung nilalagay natin is 1 tablespoon or 1 teaspoon. Balansahin lang natin. So, ito yung gagamitin natin. So, for now, ilalagay ko is 1 teaspoon muna. Then, tingnan natin kung anong lasa niya. Haluin lang natin ng konti. Ayan. Diba? Madali lang magluto ng tinola. Super easy. Tapos, sorry guys. Tapos, ano lang siya. Hindi siya yung mahirap.
Ito yung sili natin. Para pangtanggal lansa din siya sa chicken. So, tingnan na natin siya kung anong lasa niya. I think lagyan ko din siya ng salt. Ay, kunti lang. Para mag-balance yung ang dami siya. Ganyan. Sa panlasa niya guys, kayo na ang bahala kung paano yung gusto nyong lasa. Tingnan natin. Kaya nagiging okay na siya guys. So, linagyan ko ulit siya ng fish sauce. Maybe mga 1 tablespoon siya guys. Then, pakuluan muna natin. So guys, tignan natin. Yan, kumukulo na talaga siya. Yan, tikman ulit. Yan. Okay na siya. So, ilagay ko na yung spinach natin. Takpan lang ulit. Wala kasi akong malunggay, so spinach na. So guys, luto na yung tinola na manok natin. So, ilalagay ko lang siya sa bowl. And then, kakain na ako.